Fortuner, oh, tumabi yung kasalubong niyang motor eh. Nagano po kami sir, nagbablog po. Pwede pong magtanong magtanong ng mga requirements sir. Alright, may checkpoint dito sa bayan ng Tagkawayan. Woo! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dito mga kabrako sa area na ito, 6 na lanes. Shout out! Alright, good morning mga kabarako. Time check muna tayo. Ang oras natin ay 7:19 ngayong malamig na umaga ng January 16 mga kabarako. Andito tayo ngayon sa bayan ng Tigaon. So, kumusta kayong lahat? Blessed New Year sa inyong lahat mga kabarako. So, ngayong araw, back to Pasig tayo mga kabarako. Alright, yun. So, dito sa bandang kanan ang LTO Tigaon mga kabarako. Alright mga kabarako, samahan nyo kami for today's ride ngayong Sunday ng umagang ito, pabalik ng Pasig City mga kabarako. Sana'y magkaroon tayo ng maayos at safe na travel. Ganyan din sa ating mga kasabay at mga makakasalubong sa daan. Dito na tayo sa sentro ng Tigaon. Yan. Alright, itong bandang kaliwa papunta ng Sangay. Yan, bayan ng Sangay mga kabarako. So, kukunti pa lamang tao ngayong araw dito sa sentro ng Tigaon. Woo! So, nagsisimula pa lang tayo ng ating napakahabang biyahe na naman. Renz here of Team Barako Motovlog, and of course together with Mrs. Barako, no? Yan, kung bago lamang kayo sa aming channel, yan, welcome sa Team Barako Motovlog. Huwag kalimutan na panoorin, i-like, i-share ang aming mga videos. Consider subscribing to the channel and click the notification bell mga kabarako para updated kayo sa mga susunod nating mga travel and mga vlogs, no? Yan. As usual, no, pag-uwi natin, bago tayo dumiretso, no, mga kabarako, dadaan ulit tayo sa checkpoint ng Del Gallego upang i-updates natin ang mga requirements, no, sa mga papasok at dadaan ng Bicol region. Especially ngayong muli nagkaroon tayo ng panibagong surge, no, ng Omicron variant, no? And especially ang ating dalawigan ay under alert level 3, no? Gayun din yung mga kalapit na city at bayan ng NCR, no? Alright, so ano yung mga updated requirements papasok at dadaan ng Camsur. Ayan, alright, so mga kabarako, samahan nyo kami sa aming mahabang biyahe for today. Alright, medyo makulimlim pero napakagandang panahon para mag-travel. Siyempre, of course, wag lang umulan mga kabarako. Yan mga kabarako, time check muna tayo, 7:48. Ayan, dito tayo sa Anayan, Pili, Camsur. Ayan, so hindi tayo dadaan dyan sa diversion, no? Try muna nating dumaan dito sa mismong bayan ng Pili mga kabarako for today's ride para maiba naman tayo, ano? Hindi, matagal na tayo hindi nakakadaan dito. Alright, so ito bandang kaliwa mga kabarako, papunta ng Albay, no? Yan, so tatago sila ng Nabwa, Bato, Buhi, Irigas City, no? So dito tayo sa bandang kanan mga kabarako. Yan. So matagal na akong hindi nakakadaan dito sa mismong bayan ng Pili. Siguro mga 10 taon na. Alright, tingnan natin situation ng kalsada. Nako. Not good. Hindi pa maayos yung ibang part. Medyo hindi ganoon karami ang sasakyan dito sa bayan ng Pili. 7:50 ang ating oras. Lumabas na ang araw. Alright. Naku, yung mag-asawa may helmet,
Yung anak nila, mga kabarako, walang helmet. Kawawa. Huwag ganyan, mga kabarako. So dapat lahat mayroon. Siyempre ini-encourage natin ang paggamit ng safety gears, no? Lalo ng helmet, no? Kahit Sana hindi all. masyadong mahigpit ang enforcement. Ayan, dito tayo sa sentro ng bayan ng Pili. Kaya nga hindi tayo dumadaan ng mga sentro kasi medyo matraffic. Pero okay lang. Siyempre para makadaan naman tayo dito. Nako! Masasabitan pa natin. Di mo lang tumitingin sa side mirror niya bago magbubukas ng pintuan. Later. Ito po. Sabi naman, no? Kumusta po ang kumusta ang bentahan ngunyan? Matumal po. Gawa ng Dikit lang. konti lang ang bibigay na kasi siyempre may mga hulugan. Oh, ay nako. Wala naman masyadong mapinili. Oo. Ito tayo nadaan ngayon. Yan, so nakausap natin yung may-ari, medyo matumal ang bentahan ngayon, no? Alright, shout out kila ate, maraming salamat po. Alright, thank you po. Okay. Okay, thank you po. Ayan, Tet. Bye-bye po. Thank you po. Ayan, shout out kila ate. So, binigyan tayo ng discount kasi talagang matumal eh. Daanin muna natin itong mga madali. Ayan mga kabarako, ang oras natin 8:21. Tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Let's go. Pinadaan muna natin yung mga kangarera. So ayan mga kabarako, pagka nandito kayo sa kahabaan na ito ng pagpasok mula Milaor hanggang sa may boundary ng Tagkawayan or hanggang Tabogon mga kabarako. So ito yung pinaka dobling ingat tayo, no? Ang daming mga inconsiderate dito ng mga driver mga kabarako. So, hindi lang mga two wheels ang kamote kaya na sinasabi nila. Mas maraming kamote ang four wheels mga kabarako. So pagka nadaan kayo dito at nasubukan nyo magmaneho, makikita nyo ang katotohanan na mas maraming kamote na four wheels. Walang pakialam sa mga kasalubong, mga kasabay sa kalsada. So defensive driving, doble ingat tayo, lalo na yung mga naka two wheels. Ayan, 8:22 ang ating oras. So dire-diretso na tayo mga kabarako. Ko rin kayo mga kabarako sa situation ng mga kalsada natin dito. Okay, 8:35 bandang kanan Pamplona Town proper. Kaliwa ay bayan ng Pasakaw. Diretso tayo Daet, and of course papunta ng NCR. So far maganda ang kalsada dito, pero sa bandang ito sa baybayin na parte ito ng Pamplona, no? Hindi pa pantay ang pagkakaayos ng kalsada. May mga portion na malalim, no? Hindi pa nalalagyan ng asfalto, ano? Natin yung mga dadaanan natin ng mga lubak nung December 20, ano? Kung naayos na ba mga kabarako. Ayan, let's go! Ay, kagaya na itong Fortuner, oh. Tumabi yung kasalubong niyang motor, eh. Alright, let's go! Napaka-solid at napakaluwag ng kalsadang ito sa bahaging ito ng bayan ng Libanan mga kabarako. Tingnan nyo naman yan. Pero syempre hindi pa rin tapos yung ibang part. Kaya nito malalim pa rin yung kanan, hindi pa nalalagyan ng overlay. Ayan, tingnan nyo naman yung tuwid na yan mga kabarako. Sana all. Woo! Ay! Ang lakas ng hangin mga kabarako. Paano masabi? Alright. Wow.
mga kabarako, nandito na tayo sa Del Gallego checkpoint. Sir, good morning po. Nag-ano po kami sir, nag-vlog po. Pwede pong magtanong magtanong ng mga requirements sir. Sige po, galing pong Manila papunta dito. Opo. Babalik po kasi kami sir ng ngayong Sabado lang din. Hindi namin sigurado yung palabas eh. Yung palabas ng Manila. Yung papasok po sir pagbalik namin. Papasok dito, ano lang naman sir, kung taga-Kamsur kayo, vaccination card lang, taka S-Pass, S-Pass. tapos ID. Na-record din yung S-Pass sir kasi yung December pag uwi namin, vaccination card lang yung hiningi sa amin. Kasi sir, nag-start mo ng bagong alert level 3 na baga dito sa Kamsur. Ah, okay. Panibago na naman na, nung nakaraang araw, dito. Maluwag pa naman, ngayon lang naman. Sa kahapon nagsimula yung S-Pass na naman. S-Pass sir. Pag ano po, pag mga passing through lang, mabawa Albay, tapos Sorsogon sila, dadaan lang dito sa Del Gallego. Ano lang, ID, saka vaccination card din ulit. Pag hindi pa po fully vaccinated. Or walang vaccine sir. Magpapa-antigen test kayo nyo sir. Obligado po. Biyay na kayo sir, pa Manila. Pa Manila po. Pa Manila po. Okay sir, thank you po. Naman kayo sir, taga-Kamsur. Baka po, taga-partido po kami. Oo. Baka may gusto ko mong i-shoutout sir. Sige po sir, thank you po. Ingat kayo, ingat. Sige po. Salamat po. Ayan mga kabarako, tuloy na tayo. Ayan mga kabarako, ating oras ay 10:39. Ayan, dadaan lang natin dyan sa checkpoint ng Del Gallego, Camarines Sur. Ayan, so maraming salamat kay sir sa pagkapa-unlock sa atin ng mga ilang katanungan tungkol sa mga updated requirements sa mga papasok at dadaan ng Del Gallego checkpoint dito ka sa Camarines Sur. Ayan, so unang-una mga kabrako, almost same requirements lang nung December, pero mas medyo nadagdagan ng requirements, lalo na yung S-Pass. Yan. So unang-una para sa mga fully vaccinated, ayan, kailangan natin ng mag-present ang vaccination card plus S-Pass mga kabarako. Para doon sa mga partially vaccinated or one dose pa lang, at sa mga unvaccinated, kayo ay required na magpasa or mag-submit ng negative antigen swab test results. Ayan. Yan ay mula sa edad 12 pataas, lalo kung wala pang vaccination card. Ito naman sa mga passing through, dadaan lamang mga taga-Albay, Sorsogon, mga taga Visayas or Mindanao, dadaan lang kayo. Any identification card lang mga kabarako, para i-double check lang ang inyong destination. Ayan. Yan mga updated na requirements sa Del Gallego checkpoint as of January 16, 2022 mga kabarako. So let's go! Alright, may checkpoint dito sa bayan ng Tagkawayan. So balikan tsaka palabas mga kabarako. Siguro Comelec checkpoint yun. Solid talaga ng kalsada rito. Woo! Woo! Yeah! Yan, gamitin natin yung busina. Sabi ng isang kabarako natin, ang pagising daw tong kalsada ng Tagkawayan. Huwag ka nang bumalik dito! Ayan, oh. Hindi ka na pala kabalik dito! Dalawang beses na yan! Natin. Naiihi ako nang wala sa oras. lugar ko, lagi dito sa buwan. Alright. Te, pwede magtanong? Lopez Bypass. Ito po. Okay. Yan. Thank you kay ate. Shout out kay ate. Sige. So, try natin dumaan dito sa Lopez Bypass mga kabarako. Ang ating oras 7 or 11:58. Okay. So, kaliwa tayo rito.
Alright. Solar lights yata yan. Okay. So tingnan natin how many lanes. Lopez Bypass 1, 2, 3, 4. 4 na lanes. And of course dito yata dumadaan ng mga trucks at mga buses, no? Sundan lang natin. Isang diretso lang naman. Wow, ang luwag mga kabarako. 4 lanes. Alright. Wow. Ang ganda ng view dito mga kabarako sa Lopez Bypass. Wow, tingnan nyo naman, oh. Woo! Astig pala rito mga kabarako. Ang luwag, oh. Dito, ilang lanes ito sa may part na ito. Alright. Napakalawag, parang Tayabas Bypass. Ang ganda ng mga pagkakalagay ng mga ilaw mga kabarako. Yan yata yung mga solar lights. Diretso lang tayo, Lopez. Lata na lang yan, maliligo na lang tayo mga kabarako. Wow, sarap naman dito talaga. Napakaluwag. Woo! Kahit magtambling-tambling kayo rito mga kabarako. Sana all. 12 bawa ng ating oras. Yan, kasalukay natin binabaybay ang kahaba na ito ng Lopez Bypass Road. Ito ulit, oh. So ang ganda ng pagkakalagay ng mga ilaw nila. Kulang na lang mga halaman. Paano masabi? Solid. Alright, Manila diretso, Lucena, Gumaka, Katanawan, Lopez. Dire-diretso lang tayo. Woo! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dito mga kabarako sa area na ito, 6 na lanes. Sana all. Garden of Tranquility. Memorial Park pala. My goodness. Akala ko pa naman pasyalan. Siyempre ingat lang kasi dito dumadaan ang malalaking trucks at saka ang mga provincial buses, no? Okay, wow, napakabilis ang biyahe natin doon mga kabarako. Alright, yan. So, Talua 5. Andito na tayo sa Lopez, Quezon. Yan. Oh, hindi tayo naligaw mga kabarako. So meron ulit ditong Comelec checkpoint. Ayan, so not sure kung pati umaga or mamaya pa sila mag-checkpoint. So napapansin natin mga kabarako, per bayan ang checkpoint ngayon related sa gun ban, ano? Kaya huwag kalimutang dalhin ang ating mga lisensya. Check ko nga ang lisensya ko, baka wala. 12:16 na ating oras mga kabarako. Napakaganda ng kalagayan ng dagat dito ngayon sa bayan ng Gumaka. Wow, blue na blue mga kabarako. Ganda ng panahon kasi ngayon. Alright, tingnan nyo naman yan. Woo! 12:38 ang ating oras mga kabarako. Stretch muna tayo sandali dito sa bayan ng Gumaka. Woo! Woo! Grabe. Angalay mga kabarako. Solid ng coastline dito sa bayan ng Gumaka. Wow. Woo! Yan, dami mga pumaparada rito, no? Para syempre magpahinga. Okay ba daw kay Mrs. Barako? Yan. Okay yan, tuloy na kami. Walang disiplina. Puro kayo pang karnaval. Woo! Hindi ka magsasawa pag bumabiyahe ka rito sa bayan ng Quezon.
Isa to sa mga talagang nakakaaliw, no? At saka nakaka-relax na view dito sa pagdaan natin sa lalawigan ng Quezon. Itong mga kahabaan na ito ng Gomaka, Atimonan and Plaridel. Wow naman, no? Tingnan nyo naman yan. So after ng napakamahabang oras at nakakapagod na oras ng pagbiyahe, yan, nakaka-relax yung mga ganyang tanawin, mga kabarako. Alright. Alright, shout out sa mga big bikes. Ride safe mga brother. Shout out mga brother. Gagawin din tayo yan. Sana all. I-enjoy ang ating mga dadaanan. Sana all. Kagaya nito. Hindi tayo nagra-rides para mga rera. Woo! Yan. Sana all. Yan. Naku, napaka-solid talaga rito mga kabarako. Atimonan, Quezon. Alright. So, dito tayo sa kaliwa. Yan. Yun yung dinaanan natin noong December mga kabarako. Yan, maayos na yung kalsada dito. Yan, 1258. Thank you for visiting Atimonan. Welcome to Pagbilao, Quezon mga kabarako. Okay mga kabarako, ang ating oras ay 1:12. So dito na tayo sa papasok ng Old Sigsag Road. Ayan. Sana all. Yep. Alright. Shout out. Shout out mga paps. Ride safe sa inyo. Mga kabarako, itong pinakamataas na portion ng Old Sigsag Road. So makikita nyo sa lahat ng mga dumadaan dito, ano? Ito yung laging nabibidyohan, no? Dito sila lagi nagpa-picture, kumukuha ng mga shots. Yan, napaka-solid naman talaga rito mga kabarako. Ayan, it's already 1:21. Ayan, shout out sa mga nandito. Alright, hindi na tayo titigil mga kabarako. Dire-diretso na tayo. Right, mga kabarako, dito muna tayo kay ate. Magbubuko muna tayo. Oo nga, long hair na si ate Dito kami lagi dumadaan. Napakabait ni ate. Ay, oh, ito pala eh. Mga kabarako, no, pagdadaan kayo dito, paakyat ng Old Sigsag, daan kayo dito kay Ate Vilma. Yan, dito kami lagi dumadaan. Napaka bait tsaka napaka accommodating, no? Ayan, so magbuo muna kami bago tumuloy. Sana all. Ayan, salamat po. Ayan, shout out dito kaya tayo. Vilma sa Pasalubong Store. Okay po, salamat. Ang ating oras mga kabarako ay 1:37. So tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Napaka-solid ng daan na ito mga kabarako. Pagkalabas mo ng Old Sigsag, sa may bahaging ito ng Atimonan, Quezon. Alright, tingnan nyo naman ang mga kabundukan na yan. Woo! Let's go! Shut up!
Much later. Okay, mga kabarako, ang oras natin 3 o'clock. So, dito muna tayo sa may Luisa. Nakakita tayo ng mga nagluluto ng bibingka. Minerva Special Buko Bibingka. Alright, shout out. Hello po. Ayun po, isang tindahan, sir. Yung Saan po? Ay, doon, kabilaan. Ayun. 3 days later. Ayan mga kabarako, ang oras natin ay 3:21. Okay, so kumain muna tayo dito ng special buko dito sa Minerva Special Buko Bibingka. Ayan, shoutout po sa inyo. Thank you, te. Thank you. Sige po. Alright, let's go. Yung mga gusto ng special buko bibingka, yung hindi katulad ng bibingka na nakagawian mo mga kabarako, ayan, dyan, try mo sa Minerva's Special Buko Bibingka. Ang sarap mga kabarako, kakaiba. Sana all. Dito pala yan sa Louisiana, Laguna. Mga kabarako, ano meron dito? Aksidente yata. Nako. Okay, meron dun. Ayan mga kabarako, 5:23 ang ating oras. Alright, so andito na tayo sa Antipolo City mga kabarako. Ayan, kita nyo naman yung overlooking view na yan mga kabarako. Dito yan sa Antipolo City. And of course, yung malalalim na kurbada dito sa Antipolo mga kabarako. Kaya hirap abutin ng gabi rito eh. Kaya medyo maaga pa. Kaya dire-diretso na tayo para di tayo abutan ng masyadong madilim. Ayan oh. Wow, kasarap. Woo! Nice. Alright, napakaganda ng sunset dito ngayong linggo ng hapon mga kabarako. Alright, sasakyan dito. Alright, ito na naman tayo. Napakalalim ng ikot. Woo! Nice one. Anong nangyari? Naku. Aksidente yata mga kabarako. Ayan, ito sinasabi natin, no? Doble ingat tayo pag nandito tayo. Ayan, no? Ayan. Ayan, Joyce Market Ortigas. 5:57 ang ating oras mga kabarako. Dito na tayo sa Manggahan, Pasig City after na 11 hours ng travel. Alright. Woo! Order muna tayo ng pagkain mga kabarako.